For today's video, pupunta tayo sa Let's Go Boracay, Porac. Alright, nandito tayo sa intersection ng Putkut, Friendship Highway at Angeles City. So, dire-diretso lang doon hanggang sa mapunta kayo dito sa pataas. Ayan o, Bayong Porac, I Heart Porac. Ito yung papunta sa Mega Dike. Huwag kayong pupunta sa Mega Dike, doon kayo sa kanan. Tapos makikita nyo itong bagong kalsadang ito, napakaganda, napakabago, napakalapad. Ayan siya o, dyan kayo dadaan. Dati, rough road, pero ngayon sementado na. Pero syempre meron ka pa rin daraan ng kaunting rough road, ayan siya, pero hindi naman siya ganun kasama. After nun, makikita nyo na or matatanaw nyo na yung entrance ng Boracay. At pwede na kayo mag-transact dun sa entrance, magbayad para maipasok nyo na ang inyong mga kasama at ang inyong sasakyan katulad ng aming ginawa dito. Okay, huwag nyo kakalimutang suot yung inyong wristband habang kayo ay nasa loob. At huwag nyo kakalimutang mag-park malapit dun sa inyong area. Okay? Magtanong-tanong kayo sa mga attendant nila dyan. Responsive naman sila at matulungin. So may convenience store dito. Marami kayong pwedeng bilhin. Pero pwede rin naman kayo magdala ng sarili nyong pagkain. Ayan naman yung pool kung saan tayo magsistay. So video natin muna si Goonie Geiger. Nasaan siya? Yun o. Si Nishi. Ayan siya o. The Beluga Whale. Kasama natin si Rain at si JJ Lera Mayj. Okay, meron din mga added attractions dito sa Boracay. Kung papansin nyo, meron sila mga performers dito. Meron ding zipline at nung operational pa sila before pandemic, meron ding pagbabalsa o yung pagbo-boat dun sa kanilang lake. Ayan, meron pang mga nagsi-street dance at meron silang afternoon performance dito sa malapit dun sa harap ng convenience store kung saan tayo na-assign na function hall. So after nyan, okay, pinanood muna natin sila. Meron din silang fire dancers. Okay, ginawan pa natin ng separate video yung kanilang fire dancers kasi sobrang galing nila at makikita nyo dito sa ating video yung highlight ng kanilang pagpa-fire dance. Pasensya na kayo at wala tayong video habang tayo naliligo kasi syempre sinulit natin dahil matagal-tagal rin tayong di nakakapag-swimming. Actually, pag uwi ko, para ako nilalagnat kaya uminom ako ng Biogesic. So sa mga nagtatanong dyan kung bukas na nga ba ang Boracay o kung may destination ang pwedeng puntahan ngayon, lalo na summer na, bukas na po ang Boracay. So nasa Porac lang yan, Manibawg Porac. Napakalapit, napakaganda ng area. Maging handa lang kayo kasi dayuhin talaga ang Boracay at maraming tao. So yung fire dancers na rin nila nag-provide ng fireworks, di ba? Ang galing. So ano pang hinihintay nyo? Let's go to Boracay!